Lumabas ho kasi yung resulta ng uh, drug test ng ating uh, star player na si Justin Brownlee nito lamang hong Asian Games at ay uh, natukoy na positibo raw siya sa uh, Carboxy uh, THS, uh, THC Ano po ba yung uh, naturang uh, uh, Carboxy THC? Para ho sa kabatiran ng mga ordinaryong Pilipino na nais din na uh, maintindihan yung tungkol ho doon Opo, uh, yung carboxy THC po. yun po yung uh, inactive metabolite ng uh, uh, tinatawag na tetrahydrocannabinol o THC, no? Yun po yung uh, active ingredient ng marijuana, no? Mm -hmm. So, yung mga hinahanap po kasi sa drug test hindi na yung mismong THC, but yung metabolite po talaga sa katawan, no? Uh, which is uh, yung carboxy THC. Kasi hindi gaya ng THC na ilang hours lang siya naglalas sa katawan, yung carboxy THC mas matagal siya no? uh, magsistay sa katawan for uh, infrequent users or occasional users na sa mga 3 uh, to 7 days lang yan. But for uh, uh, regular users or chronic users, up to about 30 days yan. Kaya mas uh, uh hinahanap nila yung carboxy THC rather than yung THC mismo. But then um lang po sa carboxy THC ang isang tao kapag nag-intake siya ng THC whether uh, inhalational uh, uh, through the lungs or uh, through the mouth and stomach, no? So ibig lang sabihin ng carboxy THC is gumamit yung isang tao ng marijuana. Ayun. Okay. So ano po ang uh, katangian ng carboxy uh, carboxy THC o yung uh, uh component ng marijuana na kakapag-enhance ba ito ng performance ng isang halimbawa atleta dahil ito yung mainit na usapin ngayon if ever na halimbawa gumamit uh, in any way o kung kailan man ho ito nangyari ay makaka-enhance ba ito sa kanyang uh, uh, performance uh, Dr. Jem? Ah uh, napakagandang uh, tanong po yan Sir Dennis no. So uh base sa uh, recent systematic review sa scientific journals hindi siya performance enhancing drug no. Actually parang partida pa nga kasi uh, it diminishes performance no. So uh hindi siya nakaka-enhance ng performance hindi siya performance enhancing drug so hindi natin dapat i-consider na pandaraya yung uh, pagiging positive sa THC, uh, it doesn't uh, destroy the spirit of the sport, no? So hindi nababawasan yung uh, kabayanihan ni Idol dahil nag-positive siya dito, hindi nabawasan yung karangalan ng bansa natin dito sa gold medal, no? Kasi again, hindi siya performance enhancing drug. Ayun. Okay. May tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Alayza Clinical uh, with uh, this uh, mga particular at may mga kaugnayan na topic Bombo Alayza with your question. Okay, Dr. Jem, hindi po ba ito mapanganib sa kalusugan ng publiko or ng mga atletang laging sumasabak po sa mga sports? Ah, uh, oo po. So, uh, well, una sa lahat ho, ang THC, uh, FDA approved po yan for uh, pain, no? Uh, uh, according kay uh, uh, Commissioner Bambol, eh uh, si Idol Justin daw eh uh, may medication nung mga nakaraang buwan uh, dahil nga dun sa surgery niya no kaya wala siya nung World Cup dito kasi may uh surgery siya sa kanyang paa no so uh, hindi natin masabi no kung uh, yun ba talaga yung medication na ginamit niya since legal naman yan sa maraming bansa no so gamot po yung THC gamot po yung marijuana in terms of mapangani ba siya uh actually um, kaya sa NBA at uh, iba pang uh, sports na league uh, mas prefer na nila ang gumamit ng uh, marijuana for pain relief kumpara doon sa mga traditional na pain reliever no so well definitely lahat ng uh, bagay sa mundo pag uh, napasobra may panganib yan but uh, kung gagamitin bilang gamot eh mas safe pa ito kaysa sa mga traditional na pain relievers Okay, in line with that sir, sa ibang sports organization po, lalo na sa US, hindi na ito'y pinagbabawal. Um, would you recommend na sundan na rin ito ng Asian sports organization, uh, Dr. Jem? Ah, tama po. Uh, panawagan po natin sa lahat ng uh, organizers at uh, mga commissioners no ng uh, sports dito sa ating region, uh, sa ASEAN at sa ating bansa na rin na... Uh, uh, hopefully hindi na maging reason for disqualification uh yung uh, paggamit ng marijuana since uh, hindi naman siya performance enhancing uh, hindi naman siya pandaraya actually party dapanga no uh, kasi uh, nakademinish siya ng performance so sana uh, hindi na maging grounds for uh, disqualification yan wala nang atletang uh, uh masabit pa dahil lang sa marijuana at uh, wag na silang mag-test niya. Mm. Uh, finally, uh, Dr. Jem, um, nais namin malaman. asa uh, na ang, uh, ang uh, panukala. Da dahil na ito, alam ko, nasimula na ho ito sa Kongreso and even sa Senate. Sa so monitoring ho ninyo, oh, kumusta na ang status ng naturang panukala? Uh, maganda po ngayon no, kumpara nitong uh, Uh, ten 10 years since nagsimula yung uh, cannabis advocacy sa Pinas. Alam niyo naman record number ang bills ngayon, no? Uh, may siyam sa Kongreso at uh, isa sa Senado, no? So record number of cannabis related bills, no? Um, although iba-iba sila, uh, merong for medical cannabis, merong for uh, decriminalization at least nakikita natin na uh, uh, talagang yung mga uh, representatives ng ating uh, uh, mga kababayan eh uh, nagiging open na dito uh, unfortunately uh, recessyata yung congress ngayon so uh, uh, hindi natuloy yung uh, technical working group uh, sa congress but uh, hopefully next month Uh, magka matuloy na yung technical working group sa lower house. Noong uh, July naman kasi na, na gawa na yung technical working group sa Senate no at uh, pasalamat tayo sa at uh, inimbitahan tayo doon. So hopefully okay. po uh, uh, matuloy na yung technical working group para masalang na po sa plenary. Okay. okay with that uh, maraming salamat uh, Dr. Jem. Uh, sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo ngayong umaga para sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po, Sir Dennis. Ma'am Liza, salamat po. Mga kabombo, mga kastar na isyo, nakausap po natin ang founder at president ng Philippine Society of Cannabinoid Medicine, si uh, Dr. Jem Mark Mutia. Uh, mga kabombo, hinggil pa rin ho doon sa issue kay uh, Justin Brownlee nitong nakalipas ng mga araw uh, dyan sa Asian Games ukol doon sa drug test na lumabas